Hello guys! Good afternoon! Ako po si Christine and welcome po to our family budget. So today, actually nung last upload ko is pinag-usapan natin kung bakit laging nasa-short yung inyong sahod. Diba? So na-share natin yan and na-share din natin yan din sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. So today, pag-uusapan naman natin kung paano natin iba-budget yung ating income. No, sa ating sweldo, ganyan. Iba-iba naman tayo ng sahod. Iba-iba tayo ng sahod, hindi pala ako kasali. Iba-iba ng sahod yung kada ano natin, di ba? So, ito ay mga ginawa ko din, yung mga experiences ko din na i-share ko sa inyo ngayon. So, meron akong nasa listahan dito sa aking notebook na McCormick na notebook. So, yan yung pag-uusapan natin. So, una, diretso na tayo. Ito yung pinakauna na gagawin ninyo kung talagang gusto nyong magkasya yung inyong kasahuran, 'di ba? Wag yung pagdating ng sahod alam niyo feeling niyo ang laki-laki ng nasa ATM ninyo, malaking numero lang yun nandoon. Akala niyo pwede niyo nang waldasin 'yon, 'di ba? So, 'yun. Una, number 1. Ito yung pinakauna yung gagawin, guys. Alamin kung magkano yung income. Yan yung pinakauna. Yan yung pinakaunang dapat alam mo. Alam mo ba kung magkano ba talaga yung kinsenas mo? Alam mo ba kung magkano yung pumapasok na pera sa pamilya ninyo? Yun yung pinaka-importante, guys, na tanungin sa sarili nyo kung alam nyo ba kung magkano talaga yung income ninyo, no? And kasi doon ka magsa-start para doon mo malalaman kung hanggang saan lang yung kaya mo, yung afford mo sa budget mo buwan-buwan. So, ayan. So, yun ha. Pinakauna yon. Pangalawa, eto, dapat magkano ba yung utang ninyo? Alam nyo ba kung magkano yung utang ninyo? Dahil dito kami struggle talaga. Hindi ko sinasabing debt-free na talaga kami ngayon. Pero, dati kasi yung mga kautangan namin, guys, ano yun, puro luho, puro pangkain namin, ganyan, halos lahat ng mga kasamahan ni Papa, like kung sinasabi yan dati, na lahat yan, inutangan namin yan, guys, kasi nga short. So, dapat alam mo, magkano talaga yung utang mo, kung sino-sino yung pinagkakautangan mo, tapos mag-start ka dun sa pinakamaliit na inutangan mo, dun, kasi dun ako nagsimula nung nagbayad kami ng mga utang noon sa mga kasamahan ni Papa, sa mga basta marami yung utang namin talaga dati, sobrang dami. And doon ako nag-start magbayad doon sa mga, nag-focus ako doon sa mga maliliit, mga 100, 500, yun, 'di ba? Doon ako nag-start hanggang sa na-realize na lang namin na hindi na pala kami nangungutang ng pang-ulam namin, yung aming pang-grocery na nakakaya na pala namin na mag-antay dun sa sahod ni Papa para pang-grocery ulit, ganyan. So, yun. So, dapat alam nyo kung magkano yung mga utang nyo, sino yung pinagkakautangan ninyo, and yun, unahin yung pinakamaliit, yun yung unahin yung bayaran para mapifeel mo yung progress na may nalagas dun sa utang ninyo, 'di ba? So, pangatlo, eto. Magkano ba yung bills nyo? Kasi syempre kasama yan sa budget, no? Kasi isa sa pumapatay talaga sa atin is yung ating kuryente, no? Yan. At saka yung internet bills, ganyan. So, sa akin before, guys, syempre, wala kaming rice cooker. Hindi kami nagra-rice cooker kasi syempre, ang alam ko, ang rice cooker is sa mga 300 pesos din per month. And alam ko hindi namin afford yon, ang madagdag sa monthly namin na bayarin yun. Kasi syempre, kakarampot lang din naman yung kinikita ni Papa nung nagsisimula pa siya sa trabaho niya. So, yun. Wala kaming guys, wala kaming mga appliances, ganyan. And yun, plansya lang para sa uniform ni Papa, para hindi nga kami nagpa-plansya dati. So, yun, basta tignan nyo din kung ano yung afford ninyo doon sa, kasi minsan marami tayong appliances, yung mga heater, ganyan. So, yun yung nagmapatay sa atin yung mga kuryente bill. Okay lang yung tubig, guys, kasi medyo hindi naman ganun kalakihan. Yung kuryente talaga doon. So, kailangan tingnan nyo, double check kung talaga bang karapat-dapat kang mag-rice cooker sa sweldo ng asawa mo, 'di ba? Better check talaga, no?
Eto, pang-apat. Itong pang-apat, ito talaga yung pinakamahaba-haba yung ating usapan. Sa food budget. Yan. Kasi ito talaga yung pinakamalaking nakukuha sa kinikita natin buwan-buwan or kasi kinsena na budget talaga. Itong food. So, ito, meron akong tatlong ano dito na pwede nyong paggamitan, no? At saka hindi ko sinasabing gayahin nyo ako. Kasi iba-iba naman tayo, 'di ba? So, eto, sa budget sa food. Letter A, eto. Wow, parang multiple choices. Parang multiple choices lang, So, ayan, maglista, no? Lagi nyo namang naririnig yan, yung magbabudget ka, kailangan maglista, pero hindi mo naman ginagawa, no? So, eto na. So, kailangan talaga maglista, guys. Kasi pag hindi ka naglilista, hindi mo malalaman kung magkano talaga yung kaya ng budget mo. Hindi mo talaga malalaman, promise, kung magkano lang yung kaya sa budget mo, sa income mo. So, kailangan maglista ka para alam mo kung kaya, kasi nga, share ko na, pag ako naglilista dati, ang haba-haba na nililista ko, guys, mga sabon, shampoo, mga conditioner, ganyan. Pero pag syempre, meron ka ng estimated doon, lilagyan mo na ng presyo, pag total mo dun, guys, syempre yung sinasahod for example, sinasahod ng is nasa, paglagay na natin, 5,000. So, pagkano yung food budget mo dun per kinsena ng sa pagkain. So, paglagay lang natin nasa mga 2,000 or 2,500. So, depende sa iyo kung magkano yung iba-budget mo, kung gaano ka-tight yung magiging budget mo for that kinsena. So, ako dati, for example, nag-budget ako ng 2,000 for grocery and sa pagkain namin, ganyan. Pag total mo dun, guys, dun mo makikita kung sobra ba yung nilista mo dun. Pag total mo na ang total niya nasa 2,500, ibig sabihin lagpas ka na. So, kailangan mo mag-erase. Alam mo ba na dumating kami sa point ni Papa na hindi na kami nagkakape. Ang binili ko is yung tableya. Yung tableya, guys. Tapos, tinutunaw ko sa tubig. Yun, kasi hindi naman yun sa coffee. Yun sa bonding kasi naman ni Papa. Yun talaga nagkakape, ganyan. So, since hindi siya afford ng budget namin before, si Kwate, guys, yun, nilalagay ko lang sa ref, tapos iniinit ko kinabukasan, para lang meron kaming mainom-inom bago siya magtrabaho, kasi nag-uusap-usap kami, ganyan. So, yun, tapos ini-erase ko yung mga lotion. Ilang taon, guys, hindi ako nag-lotion, hanggang until hindi pa ako nag-lotion. So, walang mga lotion, kasi, syempre, alam ko na, kailangan kong bawasan kasi hindi siya kasya sa budget ko. Yun. Kaya na importante na merong lista para alam mo kung hanggang saan lang. Kasi pag hindi ka naglista, guys, kasi siya, yung pagbabudget, intentional talaga. Yung talaga kung gusto mong may patutunguhan, yung may improve pa sa buhay mo for the next 1 year, 2 years, alam mo yun, para sa anak mo, di ba? Kung mahal mo yung anak mo, yung pamilya mo, kailangan mong sikapin na mag-improve yung pamumuhay ninyo, 'di ba? So magsa-start tayo sa pagbabudget. So eto, letter B. Ayun, magplano ng ulam. Eto talaga, kung gusto niyo malaman yung mga ginagawa ko dati, balikan niyo yung aking mga old video 6 years ago sa aking YouTube channel. Makikita niyo doon kung ano yung mga ginawa ko. And kung eto kasi, kaya ako nagmi-meal plan or nagpaplano tayo sa pagkain natin. At least sa isang week lang, guys, 7 days lang, para hindi kayo ma-overwhelm. Planuhin nyo lang yung kahit yung yung pamahaw, yung breakfast at saka yung pahapunan. Kahit yun lang, guys, for 7 days, i-try nyo lang. Para lang malaman mo kung hanggang saan pa yung ulam mo. Kung hanggang saan lang yung para alam mo kung ano yung ulamin nyo and mababudget mo yung ulam mo. Like yung manok, pwede mo matihati kung ilang days ba ito mauubos yung manok. Kasi pag wala kang budget sa ulam, lahat yan ipiprito mo, guys, no? Walang natira. Pero pag nababudget ka, alam mo yung kung saan mapupunta yung mga ulam na 'di ba? So yun. Tapos letter C. Eto, gumawa ng snacks. Eto, guys, ako talaga dati nagbabudget ako. Extreme talaga. Sobrang extreme talaga. Para lang talagang maibudget ko yung sahod ni Papa before.
gumagawa ako ng snacks, diba? Sabi ko sa iyo, na-share ko na hindi ako bumibili ng biscuits, guys. Kung bumili man ako pag medyo may sobra-sobra sa sahod ni Papa, pag may mga overtime siya, ganyan. So, nakakabili ako ng biscuits. Pero usually talaga, doon na nag-start yung aking, gumagawa ako ng pancake, tapos ng saging, yung mga maruya, hot cake, kahit ano-ano na lang yung ginawa ko, guys, para lang talagang hindi kami makabili ng kasi yung biscuits, dati na sa mga 45 ata yon yung biscuits, tapos hindi naman nabubusog si Hagrid, no? Kaya ginagawa ko lang, nagluluto talaga ako, lalo na kung marami kang anak, dapat matuto kang magluto ng snacks, no? Hindi yung bili ka lang ng bili ng kung ano-ano para pang snacks. At saka ito pala, hindi ako bumibili ng mga nagsastock ng mga Chucky, ng mga, kasi alam ko hindi ko afford yun. Hindi ko afford yun para sa anak ko. At saka hindi naman healthy yun. 'Di ba? Pag nagsasahod lang si Papa before, nagbumibili lang ako ng isang pack ng yogurt, dati yung Pascual ata yun. Yun lang yun. Pag naubos yun, wala na. No, hindi ako nagsastock ng kasi alam ko, hindi naman healthy yun. Mas healthy yung kinakain na nagsasaing ka, nag-ano ka ng saging, yun. Mas mabubusog pa yung anak mo, yung prutas, yun. Mas better yun. So, ganun yung ginagawa ko, guys. To the highest level talaga yun. Ka-extreme nung pag-budget ko before. Para lang talaga, ma-budget ko yung ni Papa na sweldo niya. Kasi sobrang liit lang talaga ng sinasawa ni Papa before. Pero, ayan, buhay pa rin naman kami, guys, no? And masasabi kong tama nga yung sinasabi na malayo pa, pero malayo na. Oh, diba? Taray. So, yung buhay namin dati, compared ngayon, syempre, iba na talaga na mayroon ng improvement. Yan yung gusto kong sa inyo, guys. Hindi man tayo mayaman ngayon, no? Pero tsaka hindi ko naman gusto yung maging mayaman. Gusto ko lang talaga yung simpleng buhay, tapos may ipon, ganyan. Hindi na yung to the highest level na guys. Hindi ko na pinangarap yun. And kailangan mo kasi magtrabaho dun, guys, para lang maabot mo yung napakarurok na 'di ba? So ayoko nang ganun. So gusto ko lang nasa mga nanay na syempre dapat pangarapin din natin na gumanda yung ating pamumuhay para ma-improvement ba, at least, no, makikita mo man may improvement naman konti dun sa pamumuhay. Hindi yung nandyan ka lang talaga na kasi syempre may mga anak ka, diba? Syempre may mga pangarap tayo sa kanila. So ayun, isipin din natin yun, yung ating mga anak. Yan, no? Huwag nating iisipin yung ngayon lang. Dapat iisipin natin yung kinabukasan din nila, 'di ba? Mahirap, guys, sobrang hirap. Pag nagbabudget ka, trial and error, maraming mga challenges. Pero push lang, kakayanin natin. So, ayun lang, guys. Ang dami ko nang na-share sa inyo. And sana meron kayong, sana i-try nyo. Meron kayong napulot dun sa aking mga sinabi. And ayun, salamat sa panonood. And see you in my next video. Bye!